Wala, hindi ko naabutan. Nag-lightning. Gumidlat. So, hi guys! Welcome back to my channel. So, papakita ko lang sa inyo ang mga pangyayari ngayon dito sa Arizona. So, nagkakaroon na ng protesta ngayon. And then, dun sa ibang state, nagkakaroon na rin ng looting incident. And then, kanina sa Walmart, may mga pulis na. So, hopefully, sana wag nang lumala yung sitwasyon. Kasi yung looting incident naman, hindi naman siya makakatulong. Kumbaga lalo lang siya nakakagulo. Ayan, so ito yung dust storm guys. Papakita ko sa inyo. So, papakita ko muna sa inyo yung maliwanag and then yung dust na. Ayan. So, ito yun yung maliwanag pa. Yun yung clear skies. Pero ito na yung dust storm. Ayan na siya. So, is this pretty common in Arizona? Mabuti. Ayan. So, yan na ang dust storm. Actually, nagkaroon sila ng emergency alert na magkakaroon na ng dust storm. So, ayun na siya. Palapit na siya. So, magkakaroon ng parang zero visibility. Meron daw ganon na pangyayari. And kasi ito mo, ang ganda-ganda ng sky ng Arizona. Diba? Pero yun na yung dust storm. Palapit na siya. Ayan. And since nandito na tayo, may i-harvest lang ako. Gawin kong pagkain bukas. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin. So, ayan. Ayan, so yun na yung zucchini. So, yung down pala ng zucchini, medyo thorny. Magaspang. Ayan. So, eto na ang ating zucchini. Ayan, matte na siya. Nakalimutan ko magdala ng gunting. Teka, ako gunting. Ayan, so kuha lang ako ng gunting at lalagyan. Then, i-harvest natin to. Parang last 2 days ago, maliit lang to eh. So, i-harvest natin to. Nagulat ako kanina umaga, bigla siyang laki. Uy! Mat na siya, diba? Sabi ng friend ko, nung nag-gardening, pag daw mat na, pwede na. So, pwede ko lang to. Ow! Ingat lang kayo kasi, ano yung, yun na. Fresh from the garden. Yun, so may patubo pang isa. Maliit pa siya. Ayan, meron din dito. Maliit pa. Tapos meron dito yung mga spinach. Ayan. Meron din kamatis. Kamatis hindi pa siya tumutubo masyado eh. Oh, sakit. Ano ako nung yung thorn. Yan, natusok ako nung sa may zucchini. Well, ito na ang ating zucchini, guys. Ayan, bagong harvest. So, marami pa siyang bulaklak. Ayan. Hindi ko pa makita yung iba eh. Patubo pa lang iba. So, itong kamatis patubo pa lang yan. Spinach. And then, ito maliit pa to eh. Ingat lang kayo guys. So, hindi pa siya pwede. Ayan. So, ito.
Glossy pa. Tubo pa lang. Ayan. Ayan. So, kuha tayo ng squash. Ay, ng squash. Ng spinach. Konti lang kasi hindi naman ako lang kakain nito. Ayan. So, kuha tayo ng maganda. Kasi nakain na nung tayo. Ayan, konti lang. Hindi ako masyadong spinach fan. Kangkong, oo. Ayan, so itong harvest natin for today. Grapes. Yun na ang last one, guys. Oh. Yun na. Wala. So, yun. Pang wine yata to eh. Yan. Harvest. Yun guys, ang hangin na. Ito na ang dust storm. Ito na ang dust storm, guys. Pasok na ako. Yan, sabi ng pa ako. Malikabok. Ito ang ating harvest today. Bukas tatry kong gawin to. Ganito. Malikabok na. Ayun. So, yan ang common dito sa Arizona. Since desierto, mas common dito yung dust storm. And so, may kidlat. Kumidlat siya. Ayan, so ang lakas ng hangin. Yan, puro alikabok yan, guys. Puro dust yan. Yan, so meron din thunder. Ay, thunder. May lightning. Yan, guys, ang lakas ng hangin. Ayan, Diyos ko, lakas ng hangin. Ayan na ang dust storm. Ay, grabe. In fairness, pag dust storm pala, may kulog din. Taray. And so, ang lakas-lakas na ng hangin. So, in fairness, kasi nga first time kong maka-experience. Actually, na-experience ko na ito before. Pero hindi ganito kabongga. I mean, hindi ganito kasobra. So, ito yung first time kong ma-experience yung super dust storm. So, ngayon, meron palang kulog at kidlat din pag may dust storm. Akala ko dati, wala lang. As in, dust lang siya. Naglalaglagan na yung mga bote sa labas. Ayan, nilalakas ng hangin. Ayun, Diyos ko. Ay, nilipad yung plastic. Nilipad yung mga bote sa labas. Ayan. Lakas ng hangin. Naririnig ko yung vibration ng hangin sa may pinto. Ganun siya kalakas. Wala, nagdilim na ang kalawakan. Ano na? So, ayan na nga, guys. Ang dilim na ng sky. So, hindi ko na-capture kanina ang lakas nung kulog tsaka nung kidlat. Yan, hindi ko alam kung naririnig nyo yung vibration ng hangin. Kung gaano kalakas. Yay! Umuulan! Good job! Diyos ko, kailangan namin ng ulan. Kasi parang lagi kami nasa oven. Ayan, buti na lang umulan tonight. Thank you, Lord. Ayan, buti na lang umuulan. Kasi, bihirang umulan dito sa Arizona. So, kapag umuulan dito, blessing talaga. Kasi nga, desierto, tas sobrang init.
So, buti na lang, umuulan. Thank you, Lord. Tumigil na yung ulan, tumila na. And, wala na siguro yung dust storm. So, ayun ang aking experience sa dust storm at ang aking harvest. So, tatry kong mag-come up ng recipe para dun sa hinarvest ko na squash. So, mag-upload ako ng panibagong vlog para dun. So, yun lang guys. Hopefully, nagustuhan nyo itong vlog na to. At sa mga pupunta dito sa Arizona na naka-K1 or kahit anong visa, magdala kayo ng madaming manipis na damit kasi sobrang init. Ayan. So, huwag nyo rin kakalimutan ang shades kasi importante yan. Hindi yan pang forma dito. Pang protect yan sa mata nyo. And magdala rin kayo ng headgear or headwear kung ano yung trip nyo kasi pampabawas din po sa init na matatanggap ng katawan nyo. So, that's all for today guys. So, kung nasan po kayo, ingat po kayo. And please don't forget to like and share and subscribe and hit the notification bell if you would like to be notified every time we upload a new vlog. So, till next time guys. Bye! Next day. Ang epekto ng dust storm. Ayan siya.